Hello guys! For today's video ay gagawa ako ng tortellini con erbette e formaggio. Ayan mga guys, ang aking ingredients. First, I'm going to make pasta. Ayan, harina with egg. Kung ilang kilo ang iyong harina ay ganun din kadami ang inyong itlog. Like for example, 1,000 ang ating harina. It makes 10 eggs. Ayan, ang equivalent ng 10 eggs. Ayan mga guys, mix all together with salt. A little pinch of salt. Ayan, mix all together. Tapos, yan mga guys, ay ilalagay natin sa pastatrice para mag-form siya na, para maging pasta siya. At siyang gagamitin natin sa paggagawa ng tortellini con erbette e formaggio. Ayan mga guys, mix all together lang. It's very easy. Tapos hahayaan na natin siyang gilingin or paikutin or i-mix together ng well blended ng ating pastatrice. Ayan mga guys. Ayan mga guys, it's very easy. Habang umiikot yan ay pwede pa tayong maglinis ng ating mga plate. Ayan mga guys, let's go mga guys, at hayaan na natin siyang ayan, nagbe-blend na siya together. Aking BBF papansin at gustong laging siya ang nilalaro. Ayan mga guys. So tuloy-tuloy lang tayo sa paggagawa. This is classic recipe. Ayan mga guys, ang ating erbetta ay made from our garden. Ayan mga guys, spinach mix well with how do you call it? Yan, basta leaves ng ating spinach and basta mga herbs yan mga guys, pinagsama-sama ko lang. And then certosa or yung cheese, type of white cheese, ang tawag sa kanya ay certosa. Ayan mga guys, I cut it, kinat ko siya ng small pieces, and then ilalaga ko siya boiled with 5 to 10 minutes mga guys, depende, basta nalanta na siya, okay na siya. And then ayan mga guys, habang tayo ay nakalaga na yata tayo mga guys. Ayan, tingnan natin. Con erbette e formaggio. Ano nga ang tawag ito? Certosa? Crescenza. Ayan mga guys, itong ating gagawin. Tortelli con erbette e formaggio. So ayan, nakagawa na nga ako ng ito mga guys. Oh. Ito, this is a dough. Ako nang gumawa nito. At panoorin niyo sa aking YouTube channel kung paano ko ito ginawa. Nandito na mga guys, dahil sa nagtataas ang presyo ng lahat ng uri ng bilihin. Lahat na tumaas mga guys. Ako na lang ang hindi tumataas. Ayan mga guys. Kaya naman, lahat na tumaas mga guys. Ay, hindi ko na ilalagay. So dito muna natin siya ilalagay at ating pastatrice to. Then, we're going to, ito ay kanina nagawa na ako ng pagkain ni baby. So let's start na mga guys. Ito ay erbetta, spinach con erbetta. Ayan mga guys, kailangan i-squeeze, nilaga ko to, and with salt and pepper to taste. So ayan mga guys, may compact meron pa meron pa siyang mga guys na kailangan tanggalin to mixture. Yung ibang kailangan tanggalin siya mga guys, yung sabaw, kasi magsasabaw siya mga guys. It's very sabaw. Sabi nga ni Zainab kaya, you're so sabaw. Nanood ba kayo ng kina Zainab na live? It's very chica balls. It's very chica balls mga guys. So ayan, nagagawa tayo ng tortellini con erbette e formaggio. So we're going to put this certosa. Nandito yung certosa. Ayaw nyo buksan mga guys. Kagatin natin mga guys. Ano ba ito? Crescenza naman ito formaggio pa rin. So kagatin natin mga guys. Wala tayong buti. Ang hirap ng bayan. Walang pambili ng gonten. Ayan na. Ayan na mga guys. Lumabaw na anak ko. It's very masabaw na nga. Anak ko po. Diyos ko po. It's very masabaw. Ayan, tapon na natin to. At it's very masabaw. Then we can all mix together.
Mix all together. Ito ang ating ipapalaman sa ating tortelli, sa ating pasta, sa ating dough. Ayan mga guys. Mix all together. Tinatansya-tansya ko na ito mga guys kung hanggang medyo ma-dry-dry ang paglalagay nitong formaggio, parmesan cheese ay hanggang ma-dry itong ating mixture. Kung kulang pa mga guys ay we can add it all. Meron pa naman tayong i-grind dito sa loob. Alam nyo ba mga guys, tataasan na lahat ng bilihin. Kaya mga guys, kung ito bibilhin natin sa market, nasa 8 euro ang kilo. Kung dito ko lang naman ito gagawin sa aking bahay, ang nagastos ko lamang ay, ano ba? Itong certosa mga guys. Ay, hindi pala akong gumastos ito. Technically, hindi naman ako affected sa pagtataas ng bilihin. Pero, ang bumibili ng aking food. Ang bumibili ng aking food ang siyang affected. O ayan, hanggawa na tayo ng very, very light na tortelli. So, we're going to make tortellini mga guys. Ayan. Madagdag pa tayo. It's very, very... Inubos ko na lahat. Inubos ko na. So, it doesn't matter mga guys dahil kahit hindi ko na siya lagyan ng... Hindi ko na siya nilagyan ng salt. Konting salt lang dito. Ayan. Lagyan ko ng pepper. Lagyan ko ng pepper. At ito ang magiging mixture natin mga guys sa ating tortellini. Ayan mga guys. Isang linggo pa nagre-request si Papi ng tortellini kasi ang gusto niya patata. Hindi naman siya kumakain nito. Ayan mga guys. Let's go na mga guys at magsasaba-sabahin natin to ang tortelli. Ayan, this is dough and this is mixture. Let's go guys! So let's start na mga guys. Buhusan natin siya ng harina ang ating table mga guys. Wala na siyang harina. Naubusan yata ako ng harina mga guys. Itong pizza natin gagamitin. Harina mga guys. And then we're going to be like this mga guys. Ayan ako. Ouching. It's very very ouching na mga guys. Ayan mga guys. Oh, ganito lang siya mga guys. Ayan. Go. Or you're ready. Ayan mga guys. Tapos, itong ating kampit mga guys. I'm going to cut it. Ito rin po, ganito rin ang dough ng paggagawa ng pansit mga guys. Gagawin lang natin dito ay using this mga guys. Ito ay rolling pin. That's what I call rolling pin. Magpapaturo ako sa babo ko. Siya ang turo sa akin ng lahat ng ito mga guys. You see this mga guys, I put here, yung lumalabas siya na, ganito. Kailangan ma-refine natin siya ng very well. Nakalimutan ko ang ayan mga guys, kuha tayo ng ganito. Very little lang mga guys. Ayan. Let's put here. Kalimutan ko ng paggagawa nito mga guys. It's very very kalimot. Konti lang naman ilalagay dyan mga guys. I'm trying pa mga guys. Ayan mga guys, ganyan lang siya. Ayan. We're going to be like this. And then, cover mga guys. I'm going to use this to cut. Nakalimutan ko na kung paano tortellini mga guys. Kailangan yata ng tulong ng babo siya yun. Wait lang.
Wala mga guys. Ayan mga guys. Kapileti pala yung aking ginagawang triangle. Ayan. Ganyan mo siya mga guys. It's very ganyan. Ayan. Ready na ang ating tortelli. I'm going to use it at may design na siya mga guys. Oh, ayan na mga guys. Ready na. This is our tortelli mga guys. Oh. If you see and observe mga guys, little by little ay nilalagyan ko siya ng mixture. Ayan mga guys. Mixture. Pag may natira tayo mga guys, gagawin ko namang tagliatelle, cold ragu. Ala? Masama na siya. This is very masama. Ang daming nasasayang mga guys. Dapat hindi siya masayang. It's very sayang. So, na-perfect ko na dati ito mga guys. Pero ngayon ay hindi na ulit. Ayan siya mga guys. Oh, ang ating tortelli con ragu. Ayan. Observe mga guys. Hanggang maging well fine ang ating pasta or so dahil malaki siya mga guys, I'm going to cut it because it's very malaki mga guys. I'm going to cut it like the reverse knife. So, good thing is, ito itong aking kailangan here. Ano ba ito? Ayan, cut it on. Oh God. It's very... You see mga guys, have you seen? Like this. Like this, ayan. Ayan mga guys, and then we're going to be like this. Ayan. Ayan mga guys. Ayan ang ating tortelli mga guys. Hindi pantay-pantay pa. Make pantay-pantay. Dahil, ayan mga guys. I hope natuto kayo mga guys. At sana makarating din ito sa inyong mga tahanan ng ating recipe.
tagliatelle at tayo ang gagawa ng sarili nating products. Ayan. Hindi ito masasayang mga guys. O, pwede siyang tagliatelle. Maliliit na pasta. Ay, gagawin ko pala itong pasta. Alagyan ako ng... Naka-invento mo ako mga guys. Ngayon, maroon siyang pasta. Oh, ayan, pastang maliliit. Ay, lalagyan ko ng sabaw mamaya. Kalaga ako ng sabaw mga guys. Ayan, may kalahati pa tayo. Eko. Ayan mga guys, let's cut it all. Makainvento ba ako mga guys ng pampasta? Ayan, pampasta yan mga guys ha. Ano bang tawag din sa pastang kare? Hanapin natin mga guys. Hindi yan matatapon mga guys. Libre ang aming itlog. Ang harina ay 80 cents lang mga guys. It's very mura. It's very mura. Magtaasa na silang lahat. Di na ako gagawa sa bahay. Ay di ba mga guys. Kasi magtaasa na lahat ng bilhin. Di na ako gagawa sa bahay ng aking nais. Importante mga guys, kahit magtaas ng bilihin ay mayroon tayong work. At ito na mga guys, ang ating nagawang tortelli. May isa pa ako doon mga guys. Ay, dyan mga guys. Ay, diba mga guys? Ang nasa likod ko naman mga guys ay... Ano pa ko din, hindi masyadong very beautiful. Ano pa ko din yun? Ayan pa mga guys. Oh. Nakailan na tayo at marami pa tayong gagawin mga guys. Ay marami pa akong gagawin. And then meron pa nga pala ako guys na ginawa ditong pastina. Ayan. Ito ay masarap sa brodo mga guys. Brodo lang o yung sabaw. Gagawa tayo ng sabaw sa isang araw. Tuturuan ko kayo ng paggagawa ng sabaw. Ayan mga guys. Ari pasta pa ha. Hindi yan masasayang mga guys. Ayan pasta pa yan mga guys. I-wrap lang natin sa fridge. Pagkakailangan natin, ay di, ayun. Napagawa pa tayo ng pasta at saka, how do you call it? Pasta at tortellini con erbette e formaggio.